registered under the free option. This is going to be on a VOD format, so anytime pwedeng mapanood dahil ang gusto po talaga ng ABS-CBN Film Archive ay maipilabas lang ito at mas maraming makanood. Kasama rin po ang pelikulang Banawe at ang Ganiti Kami Noon, Paano Kayo Ngayon. Sa genre naman po, nadagdag po ang pelikulang Aswang, galing po sa Regal Entertainment. This is a film directed by Peke Galiaga. Kasama po dito ang asawa ko nung bata pa siya. So, first PPP film niya daw to at first time niya makasala sa PPP. So, sobrang happy siya. Sa tribute naman po, this is also a restored version, tama ba ako, of Captain Barbell. This is a tribute to Dolphy. Later po, I will share with you kung ano po yung ang ibig sabihin ng aming tribute section. Magkakaroon po tayo ng tribute program sa bawat featured film po natin during the festival. Next, please. Siyempre po, sa pang-Oscars, nadagdagan po tayo ng 4 na pelikula. Mga Philippine film entries po sa Oscars. Kasama na rin po sa PPP lineup natin ang Signal Rock, galing po sa Regal Entertainment. Ang Transit, directed by Hannah Espia, Dekada 70 by Chito Ronyo, and Anak po. Kasama rin po siya. From the region, so ito po ay lineup ng ating mga regional films na dagdagan po ng Ang Damgo ni Eleuteria na directed by Remton Zuasola. And of course, it's not ABS-CBN kung wala pong romance sections, and they gave us, some of their best films. A Very Special Love, Kailangan Kita, and Sana Maulit Muli. I think this is also a restored version. So yun po ang update namin sa lahat ng mga pelikulang galing sa ABS-CBN at Regal Entertainment. Nakasama na po sa lineup ng PPP at masayang-masaya po kami dahil marami na po talagang nagsasama-sama all po talaga sa pista ng pelikulang Pilipino ngayong taon. And with that, we will give you po an update on what's happening po sa ating festival. Are we ready for our presentation? Ayun. So ito na nga po. Because of we wanted to accommodate the films na kasali pa po sa PPP, and of course hindi lang po yan kasi basta nagbigay sila ng pelikula, mai-add po agad siya. May technical aspect po tayo dyan, may platform po tayong pinag-uusapan ngayon na kung saan i-upload ang mga pelikula, and because of meron po tayong films right now na kasama po sa ating premium selection na talagang fine-tune pa po ang kanilang mga pelikula. And because of the pandemic, of course, we have films na still experiencing difficulties in terms of their internet connection and all that. So in order for us to accommodate and have a better planning and have a better experience for our cinema goers, for our subscribers, inayos po namin ang screening ng PPP dahil marami rin pong mga subscribers, marami rin pong mga audiences ang nangihingi ng mas mahabang period para mapanood po ang mga pelikula, na sana daw po ay ma-highlight ang lahat ng films na kasali sa PPP at kulang talaga ang 2 linggo kung talagang sasabihin mong gusto mong mapanood lahat. So simula for the last 2 weeks that we have been promoting PPP, we have been coordinating with our producers to understand din po like ano po yung perspective nila, paano po natin mabibigay yung hinihingi rin ng ating mga subscribers, and how can we create a much better experience for PPP. So ito na po ang mangyayari sa atin. Mag-uumpisa pa rin po tayo sa October 31. Pero para po mabigyan natin ng talagang magandang platform ang ating mga short films na nasa video on demand format, mula October 31 hanggang December 13 na po ang PPP dahil talagang gusto po nating ma-maximize din po yung binibigay na commitment sa atin ng mga producers in terms of the screenings, kasi natatakot po yung mga iba na ay baka ma-miss nila yung mga screenings ng PPP. So what's going to happen is from October 31 to December 13, ito po yung buong PPP.
mapapanood po ang PPP Short Film Showcase. So sa PPP Short Film Showcase po, ipapakita ko po mamaya kung ano po yung mga tampok na pelikula po sa ating Short Film Showcase para mabigyan naman po sila ng magandang platform. Now, ito pong main feature film section natin. Ito po yung 90 full-length feature films. Mag-uumpisa po siya sa November 20 hanggang December 13. So 3 weeks na po ang ating main feature film showcase at meron po tayong 4 na virtual cinemas. So kumbaga sa ating virtual platform, may 4 po kayong sinihan na pagpipilian kung anong gusto nyong mapanood for a particular time. So ganun po yung magiging format natin para po ma-accommodate po natin ang ating mga pelikula. So next please, just for them to understand it better. Ayan na po. A short film showcase, free access po ito sa lahat ng subscribers. So kung meron lang po kayong email, contact number po at buong pangalan po ninyo, mag-log on, mag-register lang po kayo sa fdcpchannel.ph at i-press nyo po yung free, magiging registered subscriber na po kayo under the free option. Ngayon, para po ma-upgrade po namin kayo sa premium package, ibibigay po namin sa inyo yung mga codes para po itatype nyo lang po yun dun sa inyong account at magiging premium subscriber na po kayo. So mamaya po yung mga ating staff po sa FDCP ay i-guide din po ang ating mga press people para ma-access nyo po yung website. But this is available to all our free subscribers on a video on demand setup. So next please. So ano po yung nasa PPP Shorts? Number 1 is yung Cinemaria Shorts premiere. This is a premiere, world premiere po ito ng mga pelikulang sinuportahan at pinondohan ng FDCP kasama po ang DILG at ang Quezon City government, pati po ang PCW. Napakagagandang pelikula po galing sa ating mga regional filmmakers. First time niyo po itong mapapanood dahil dito po sa PPP exclusive po sila. 12 pelikula po ito on women empowerment and stories of different women from different parts of the country. Next, please. Yan. Mga first and second time filmmakers po sila. So talagang napakagaganda po ng mga films nila. Yan. Next, please. Yun nga po, yung sinasabi ko, yung regional shorts po natin, 63 regional shorts po yan, galing sa mga festival na ito. Binisaya Film Festival ng Cebu, Cine Animo ng Osamis, Cine de Oro ng Cagayan de Oro, Cine Cabalen ng Pampanga, Cine Kasimanwa ng Iloilo, Davao Ngilngig, ito po yung parang genre horror type film festival nila sa Davao, Festival de Cine Paz ng Zamboanga, Lutas Film Festival ng Dumaguete, Mindanao Film Festival ng Davao, Nabi Filmex ng Nabunturan, Compostela Valley, North Luzon Film Festival na ginagawa sa Tuguegarao, Sala Mindanao Asian Film Festival ng General Santos, Cine Negrense Film Festival ng Bacolod, Cine Bugsay ng Agusan and Butuan, Cine Liksik ng Bulacan, Orduha Film Festival ng Pangasinan, Northern Mindanao Film Festival ng Cagayan de Oro, Sundayag Film Festival ng Jensen, Bantayan Film Festival ng Cebu, Margaha Film Festival, and Bacunawa Film Festival. Hala, hindi ko alam. Saang natin tong Margaha? Team? Sagay po, Chair. Sagay City sa Negros Occidental. Bacunawa is Iloilo din? Or Bacolod? Ha? Yes. Okay. Ayun po. So, talagang in one festival in PPP, para po kayong nakaikot ng buong Pilipinas. Next, please. And of course, yung sinusuportahan po naming film festival every year, ang Cine Kabataan Short Film Festival. Ito po ay galing is created by the FDCP, and yung mga winners po natin kasama po sa short film showcase po natin. So this is going to be starting from October 31 na po. Mapapanood na po yan sa VOD platform ng FDCP channel. Next, please. Yes, and yun nga po, nasabi ko na po, this is the restored version of Anak Dalita, directed by Lamberto Avellana, the national artist for theater and film. But wait, there's more. Pati po ang Lagarista, directed by Mel Chonglo at
kasama na rin po sa Sandaan section. Nasa ano rin po yan, nasa VOD rin po siya. So imagine niyo po, kahit na nasa free subscription po, magsusulat ako. Hello to everyone. makakapanood po ng makakapanood po ng mga full-length films at short films sa pista ng pelikulang Pilipino. Ayun. Next, please. Yan. Ito po, napakarami po nating festival events. Alam niyo naman po ang PPP, hindi lang po talaga siya pang panood ng pelikula. It's also an experience, it's also an opportunity to teach, to develop our filmmakers, and to discuss important issues po na nakapaloob sa mga pelikulang pinapanood nila. So para po sa schedule natin, mula October 31 hanggang November 15, official opening po natin ay October 31. Kasama po dito ang opening ng short film showcase, lahat po, Cine Maria, regional at ating Cine Kabataan. Meron po tayong mga talkback session with our Cine Maria film director sa November 2 at November 3. Magkakaroon po ng panel discussion about the women in Philippine cinema. Kasama po ang mga mentors ng Cine Maria. Tara Ellenberger, nandyan po, Miss Lee Briones. Sino pa bang kasama natin sa Cine Maria mentors? And then on November 6 po ay awarding po, kasi nga po competition po itong Cine Maria. Meron po siyang awarding na mangyayari sa November 6 at meron din po ditong mangyayaring panel session about on women in public service. So kasama po ako dyan at saka mga ibang women leaders po ng ating bansa na nasa government. November 7, meron po tayong panel discussion on the importance of film restoration featuring Anak Dalita and the process by which this film was restored. Meron po tayong November 8, Remembering Yolanda and the Stories of Eastern Visayas, kasi ito po ay anniversary ng nangyaring Yolanda tragedy sa atin. So meron po tayong isang special and para sa pag-alala po sa nangyari po doon. Meron po tayong development lab. So isa po ito sa bagong ginagawa ng FDCP. Ang Cine Kabataan po ay may story development lab na rin para i-nurture po natin ang mga kabataan para ma-develop ng maayos ang kanilang mga stories. So from November 13 to 15 po ito. And November 14, hindi lang po nasulat dyan. This is needs to be updated. Magkakaroon po tayo ng Grand Virtual FanCon. So isa po sa features ng PPP every year ay ang aming Grand Fans Day. So nangyari po yan noong 2017 sa Luneta. Nangyari po siya noong 2018. Binagyo po siya sa Quezon City pero natuloy pa rin po sa Samsung Hall. And nung last year po, nangyari po yan sa SMX through a Grand FanCon. So we want to take that experience online and engage with the fans of PPP na talagang nagka-clamor po at nag-send po sa amin ng messages. So magkakaroon po ng virtual FanCon sa November 14. And featured po dyan ang mga kasamang artista sa PPP, especially po yung mga nasa premium selection po natin. And may mga pa-games po tayo dyan, may mga merch po na ibibigay, and a few performances po from PPP alumni. So, ayan po. Then, pagpasok po ng November 20, eto na po. It gives us more time to really enjoy what the festival can do. Ito po ang ating main feature film showcase kung saan the 90 full-length films po ng PPP will be enjoyed from November 20 to December 13 sa aming 4 virtual Cinematheque screens. So to pay homage po sa mga sarado pa rin po naming sinihan, yung virtual or online cinemas po ng PPP, pinangalan po namin sa mga Cinematheque namin. So meron po tayong Cinematheque Manila, Cinematheque Iloilo, Virtual Cinematheque Nabunturan, at Virtual Cinematheque Davao. Ayan, next please. So ito po, pakikita ko lang po, alam nyo na naman po ito. Ito lang po yung mga films ngayon. Pinaka-latest na po ito. Wala na pong madadagdag dito. Pero excited po talaga kami sa nabuo naming curation at programming para sa PPP. So our premium selection, these are films that either mag-world premiere pa lang or first time pa lang marirelease ang kanilang restored version or nagkaroon ng limited release at hindi pa po napapalabas sa mga sinehan ng masyado, parang ganun po. So we have
Lakaran ni Kabunyan, Batch 81, Blood Hunters po, Brutal, first time in restored version. Ito po, napakaganda po ng poster na ginawa ni Justin Besana na nag-birthday kahapon. Ang ganda po ng kanyang bagong version ng posters. Cleaners na nanalo po sa Q Cinema. Come On Irene na nilaunch po sa Busan International Film Festival. Next. Next, please. Guys. Ayan. So, we have He Who Is... Ito po ang mag-world premiere sa atin. Galing po ito sa Sinag, Maynila at nagpapasalamat po kami sa kanila dahil pinagkatiwalaan po nila ang PPP na dito po gawin ang world premiere ng mga pelikulang they funded and they supported. He Who Is Without Sin, directed by Jason Paul Laksamana, Kintsugi, directed by Lawrence Fajardo, and The Highest Peak. Ito po yung tatlong pelikulang mag-world premiere, hindi pa po siya napapanood anywhere at sa PPP niyo po siya unang makikita. Ang Markova Comfort Gay na restored po ay magpipremiere din po sa PPP. At ang mga pelikulang Metamorphosis, Sila-Sila, ay galing po sa Cinema One. Mga award-winning po ito galing sa Cinema One Originals. And The Helper po of a beautiful documentary by Joanna Bowers. Next, please. So yung mga susunod na pelikula po, ito po yung mga kasama sa iba't iba naming sections. Ito na nga po, isa po sa mga pride and joy namin under the classic section po. Lahat po ng National Artist for Film natin, merong pelikula. Ang Panday, by Fernando Po Jr. No, it's starring Fernando Po Jr. but I think it is directed by Ronaldo Reyes. Sorry po, nagkamali po dyan. Balikbayan number 1, Memories of Overdevelopment. Of course, by Tatay Kidlat Tahimik. Banawe, directed by Jerry De Leon. Ganito kami noon, paano kayo ngayon? By Eddie Romero. Next po. White Slavery. Asan na kayo, guys? Ay! Ayun. Of course, Genghis Khan directed by Manuel Conde. Ito po ang restored version ng Manila by Night. Napakaganda rin po. Nilo-launch namin ngayon ang poster niya, directed by Ismael. Ganun po ba? Directed by FPJ. Okay po, I stand corrected. White Slavery, directed by Lino Broca. Ayan. Okay, documentaries. Daling Nick by Sari Delena, Forbidden Memory, directed by Teng Mangansakan. God Bless Our Home by Nauros Pagidopon. Lugta Ketamama by Kevin Piamonte. Next, please. Nick and Chai by Chai Escala and Wena Sanchez. Carving Thy Fate or Pag-ukit sa Paniniwala by Hias Bagabaldo, and The Search for Weng Weng, directed by Andrew Livold. Next. For romance, 10 pelikula po ito na magpapakilig sa lahat at karamihan po ay meron din po tayong mga restored versions. A Very Special Love, restored. Kailangan Kita, restored. Kailangan Ko'y Ikaw, under Viva rin po. Meron din po kami mga binigay na film sa atin. Mga Mr. ni Rosario, directed by Alpha Habon. Moments of Love, directed by Mark Reyes. So GMA and Viva, sila po yung mga naunang nagbigay at sumuporta po at nagbigay ng mga films for PPP. Including Unitel and Unitel Straight Shooters. Never Not Love You, directed by Antoinette Handaone. Sakaling Hindi Makarating, directed by Ice Idanan. Sana Maulit Muli, its restored version by Olivia Lamasan. Ulan by Irene Villamor. At Una Kang Naging Akin, galing po sa Viva, directed by Laurice Galian. Next, please. Youth and Family, so pwede rin po ito sa mga kabataan. First Sem, directed by Dexter Jimenez and Alan Ibanez. Dayo, directed by Robert Kilao. Edward, directed by Top Nazareno. Family History by Michael V. Next, please. Paglisan, directed by Carl Papa. Pareco, restored version, directed by Jose Javier Reyes. Pepot Artista, directed by Doy Del Mundo. And RPG Metanoia, directed by Luis Suarez.
Para naman po sa genre. So, iba't ibang klase. May historical, may horror, may action. Depende po sa panlasa ninyo. Meron pong Abomination, directed by Yam Laranas. Alpha, The Right to Kill, directed by Brillante Mendoza. Aswang, directed by Peke Galiaga and Lori Reyes. Diamper, directed by Mes de Guzman. Next. El Presidente, directed by Mark Maley. Inomine Matris, directed by Wilfredo. Instalado, directed by Jason Polacsamana. Jose Rizal, directed by Merly Diaz-Abaya. At syempre, meron din po tayong full-length feature films na galing po sa ating mga regions. Ang Daan Patungong Kalimugtong ni Mes de Guzman from Nueva Vizcaya. Ang Damgo ni Eleuteria ni Remton Zuasola from Cebu. Ari, My Life with the King, directed by Carlo Catu. He's from Pampanga. Baboy Halas, Wailings in the Forest by Bagane Fiola. Sa Davao din po siya. Next, please. Magkakabaong ni Jason Polacsamana. He's also Kapampangan. Salvilo. Tupog Imatoy po, directed by R.B. Barbarona. And ang pang-Oscars po, ito po ang kumpletong listahan. Anak, directed by Rory Quintos. Dekada 70, directed by Chito Ronyo. Marosa, directed by Brillante Mendoza. Sa Pusod ng Dagat, directed by Marilu Diaz-Abaya. Next, please. Saranggola, directed by Gil Cortez. Signal Rock, directed by Chito Ronyo. Transit by Hannah Espia. Verdict by Raymond Ribay Gutierrez. Of course, hindi po mawawala ang LGBT, ang ating bahaghari section, with Akin ng Corona, directed by Zig Dulay, Ang Huling Chacha ni Anita, directed by Sigrid Bernardo, Billy and Emma by Samantha Lee, Esprit de Corps by Kanakan Balentagos, Miss Bulalakaw by Ara Chadhuri, Ned's Project by Lem Lorca, Rainbow Sunset, directed by Joel Lamangan. So talagang nakakatuwa yung mga directors na kasama po sa PPP. Adela, directed by, ito pong tribute section natin ay tribute po natin sa mga our icons and pillars in the industry who have passed on. We will have a dedicated tribute program for them. So, a tribute to Anita Linda is Adela, directed by Adolf Alex. A tribute to Dolphy is Captain Barbell, directed by Pepe Wenceslao. Tribute naman po natin kay Tito Eddie ay Death Row, directed by Joel Lamangan. For Tita Armida naman po, Sigun Reyna, directed by Joel Lamangan, is Filipinas. Kay Mona Lisa po ay Insyang, directed by Lino Broca. This is also restored. Kay Direk Marilu Diaz-Abaya po ay Muruami. Of course, for the late Peke Galiaga, Sonata, directed by Peke Galiaga and Lori Reyes. Of course, some favorites po of PPP na in-enjoy na ating mga audiences. May Circa, kasama po siya sa Sandaan section natin last year, directed by Adolf Alex. Gusto Kita with All My Hypothalamus of Dwayne Baltazar. Paglipay by Zig Dulay. Pauwi Na by Paulo Villaluna. And Star Na Si Van Damme Stallone by Randolph Longhas. Ito po, nasa special feature po siya dahil ang pelikulang pong Mula sa Kung Ano Ang Noon, directed by Lev Diaz, I think is around 5 hours or 6. Tama ba, Raymond? Ilang hours tong ano natin? Whereabouts, no? Mga 5 to 6 hours. So it will have its dedicated screening times po para po mapanood ninyo itong napakagandang pelikulang ito ni Lev Diaz. Next, please. 5 hours po, Chair. Sorry. 5 hours. Okay. At ang mga events naman po, so November 20 to December 13, because this is a festival. We really want to recreate the festival experience. So hindi lang po ito, unlike po dun sa VOD setup ng short films natin, the
the full-length films po ng PPP is live stream po yan. So may screening schedule po talaga siya at 2 o'clock, 4 o'clock, 6 o'clock, 8 o'clock, 10 o'clock. Ganun po ang screening para sabay-sabay po tayong nanonood ng pelikula. Dahil pagkatapos po ng screening ng mga pelikula, may mga iba pong mga films na magkakaroon ng talkback sessions. So yung talkback sessions po ay pagkatapos niyo po panoorin yung pelikula, meron po tayong Q&A with the directors and cast of the films. And ito po, from November 20 hanggang December 13, meron po tayong mga events na nakapaloob para lalo po nating lalo po nating mapaganda ang experience ng isang festival. So yun po ang pinag-iba niya sa mga VOD platforms. Kasi syempre yung VOD platform po, talagang anytime you wanna watch, hanapin mo lang yung pelikulang gusto mo at panonoorin mo na siya. But of course, the festival experience is different. You know, there's always this added features and added incentives para po sa ating mga subscribers. So magkakaroon po tayo ng mga, magkakaroon po ng sariling opening night ang ating main feature showcase. Sa November 20 po, ito po ay ang pelikula ni Tatay Kidlat, Ang Lakaran ni Kabunyan. At magkakaroon po tayo ng talkback session with Tatay Kidlat after that. November 21 naman po, magkakaroon po ng talkback session ang Sila-Sila, Metamorphosis. Mayroon po tayong lecture galing po kay Nick Do Ocampo on queer cinema. At magkakaroon po ng panel discussion ang mga kasaling pelikula sa LGBT section. Sa November 22 naman po, magkakaroon po ng talkback ang Cleaners at panel discussion on visual storytelling para naman po sa mga youth and family films po natin. At magkakaroon ng panel discussion po ang mga direktor ng mga iba't ibang pelikula natin to understand better, can we still make, you know, really specific films para po sa mga kabataan. May talkback din po sa November 27. So, inayos po namin siya na it's happening in the weekends para po mas mapanood po at mas ma-enjoy po ng ating mga subscribers. So, yun po yung laging sinasabi sa amin, bitin na bitin po sila sa weekend. So, ito po talaga, 4 na weekends na po. Meron po kayong full days, full weekends para mapanood nyo po lahat ng mga pelikula sa PPP. Ito po, again, other films naman po, like meron pong panel discussion with auteurs and art house, mga auteur natin po sa Philippine cinema, mga directors po natin na talagang gumagawa ng mga art house films. We have a talkback with He Who Is Without Sin, with Kenchugi, directed by Lau Fajardo. Meron po tayong lecture or like a master class on how to write rom-com films, and a panel discussion on romantic films. Meron din po tayong talkback with the Blood Hunters, paano natin idadissect ang isang genre film from conceptualization hanggang pagpanood po ng audience. Meron din po tayong panel discussion on the cinema experience, lalo po ngayon na sarado pa rin po ang mga sinihan. Napaka-importante pong pag-usapan kung paano po natin mahihikayat ang ating mga manonood na suportahan pa rin po at hindi makalimutan ang importansya ng cinemas sa ating industriya. December 4, meron po tayong talkback ng The Helper and a discussion on documentary films. Highest Peak po, yung isa sa mga pelikula directed by R.B. Barbarona on December 5. May tribute program po yan. May tribute program po tayo. Doon po sinabi nating to honor our icons in Philippine cinema. May lecture din po on intellectual property rights. Talagang kailangan na pong pag-usapan ngayon dahil lalo pa ngayon na pinag-aaralan kung sino ba talaga ang kumikita pagdating sa mga pelikula dahil napakarami na pong platforms ngayon. There's also a lecture or a masterclass on musical score, isa sa mga under-discussed topics po sa ating filmmaking process. At may awarding po tayo. So nagkaroon po ng pag-uusap ang ating mga producers and the FDCPs, especially in our premium selection. So ito po yung, hindi po kasali dito yung mga restored films. Ang kasali po dito ay yung mga magpi-premiere po sa PPP at yung nagkaroon po ng limited release ng mga current films. So magkakaroon po tayo ng awarding sa December 12 to just really complete the whole experience of PPP. And on December 13, magkakaroon po ng replay, yung sinisandaan na
we just had last December 30 and that last September 30 to close the 100 years of Philippine cinema. So yan po. This is what's happening in Pista ng Pelikulang Pilipino. We do believe that this is really a good move for a more complete, more beautiful experience pa for our audiences. On that note, ayan po. Ito po yung mga subscription packages po namin. May early bird promo pa po kami. I-extend po namin yan hanggang November 8. Instead of 599, 450 pesos na lang po yan. Lahat po ng sinabi ko kanina, pati yung mga festival events, kasama po siya sa 450 pesos. Doon po, sila po ay may exclusive access doon. Sa day pass naman po na 99 pesos, one full day na mapapanood nyo po ang mga pelikula sa PPP sa araw na pinili ninyo. Sa half-run pass naman po, kalahati po ng festival. So 12 days po yung access ninyo at this is for 12 days na po. It will start po from the date of your purchase. And yung totoong price po talaga ng ating premium festival pass ay 599. Ito po yung you will have access to the free content, the 90 full-length films, the premium selection, exclusive events po ng PPP. Ito po yung mga lectures and sessions na sinabi ko po sa inyo. Lahat po ng virtual cinemas kasama po dyan, and a whole full 24-day run of from November 20 po hanggang December 13 po. Even the October 31 kasama po dyan for the Premium Festival Pass. Next, please. Yun, meron po tayong discount para sa mga students, 30% po from the original price para po maging abot kaya sa kanila. So parang lalabas na lang po ng mga 419 pesos na lang po ito. And of course, for our PWD and senior citizens. Again, for the free option, dun pa lang po, meron na po talagang value. Makakapanood nyo na po yung mga short film showcase natin tsaka yung dalawang free full-length films po ng PPP. Okay na ba? Ayun. Ito po ang aming mga supporters. Dadagdagan pa po ito. This is presented by the FDCP, powered by the FDCP channel, supported by MMDA and Metro Manila Film Festival. We're so happy kasi po nag-sponsor po sila ng 250 tickets po sa amin at saka tulong po sila sa pag-promote ng PPP. Ngayon po, we just got word po, IPOPHIL, the Intellectual Property Office of the Philippines, and the OMB is also pledging their support. May mga listahan pa po kami ng mga government partners, pero pati po ang mga LGUs ay tumutulong po sa PPP ngayon. Ang event partners po namin, ang Glimsol, ito po ang aming mga providers, TOG, sa aming platform, and Dragon Pay para po magkaroon ng mas madaling payment option. And of course, hindi po mangyayari itong PPP kung wala po itong mga production companies na who supported PPP para mangyari po. Of course, ABS-CBN, ABS-CBN sa pelikula, pati po ang kanilang Cinema One, ang Black Sheep, Center Stage, GMA Films, Regal, Solar, Star Cinema, Kabalikat ng Magsasaka, Viva Films, Union Bank, 1017p, Unitel Straight Shooters, T-Rex, Spring Films, Cine Olivia Pilipinas, IGP, ABE, FPJ Film Archive, Dambuhala, Cheeky Monkey, Asian Film Archive. Next, please. At ang mga film festivals na po na mga ito, Sinag Maynila, Q Cinema, Cinemalaya, To Farm Film Festival, Cinema One, Cine Filipino, Metro Manila Film Festival, Baconawa Film Festival, Binisaya, Orduha Film Festival, Cine Animo, Cine de Oro, Cine Cabalen, Cine Casimanua, Cine de Paz. Ano tong logo nitong I? Ngilngig. Ngilngig, Davao Ngilngig, Lutas Film Festival, Margaha Film Festival, Nabi Filmex, Sala Mindanao, Cine Negrense, Cine Bogsay, Bantayan, Sundayag Film Festival, at
Northern Mindanao Film Festival, Siniliksik, and what is this last one? Ano ko? Bantayan din yan, Chair. Bantayan. Ayun po. That ends po my presentation. Salamat po sa pakikinig, and I'm open for questions from our friends from the press. Who wants to ask po, just message po sa chat box so we can address you properly. May question po from Ms. Mars, Chair. What will be the procedure ng viewers? Will there be a limited number of viewers per film or unlimited siya to subscribers? Okay. So, yung aming free option, so kung mag-register ka sa free, ang ma-access mo pagpasok mo sa website ay lahat ng mga nasa short film showcase. Naka-VOD po yan. So kahit na hindi po kayo nag-subscribe ng may bayad, yung under the free option lang po, mapapanood nyo na po lahat ng mga nasa PPP short film showcase natin. So ano-ano po yun? Ito po yung Cine Maria Premiere, Cine Kabataan, Regional Shorts, at yung dalawang pelikula po na Anak Dalita at Lagarista. Now, dito po sa paid option natin, itong 99-day pass, halimbawa po, pinili mo siyang gamitin ng November 21. Kung ano po yung mga pelikula na mapapanood sa November 21, may choices ka po doon na mapapanood nyo siya buong araw. So we have a full day screening for all of the films. Mamimili po kayo ng Cinematheque na pwede nyo pong pagpanooran. So for example, 4 po yung choices nyo at for example, at 6 p.m., merong 4 na virtual cinemas. Let's say sa Cinematheque Iloilo ang nagpe-play White Slavery. Sa Cinematheque Davao ang magpe-play ay Manila by Night. Dito naman sa isa ay Very Special Love. Tapos yung isa naman, let's say, ang Damgo ni Eleuteria. So pamimili po kayo doon kung alin po yung panonoorin nyo at that time, at a scheduled time. So ganun po ang magiging scheme ng full-length films. Pero yung VOD, yung short films, pwede nyo po siyang mapanood anytime. Yung ating half-run pass and premium festival pass, ganun din po. So yung half-run, let's say, from November 20, bibilang po kayo ng 12 days, mapapanood nyo po at magagamit nyo po, ma-access nyo po ang website for 12 days. At mapapanood nyo po yung mga pelikulang nasa festival screening schedule for those days. For the premium festival pass, which is, I hope, talagang makita nyo po yung value nito, everything and anything about PPP you can access. You can access the festival screenings, you can access the short films, you can access the events. Kasi yung events po natin, exclusive lang po ito sa premium pass holders. So gusto po namin talagang lagyan ng value itong premium festival pass para lahat po tayo talaga ay... At yung premium selection po natin sa premium festival pass lang po siya available. Thank you po, Chair. Ang next po na magtatanong, Sir Ray Pumalay po. Okay. Hi, ayan, narinig na ako. Yes. Hi, Chair, you're so fresh. I know. Hindi ko na kayo sa stress sa haba ng press con. At least ito. Tayo na lang. Naramdaman mo din. Oo. Maraming salamat for, yun nga, na naramdaman mo pala, charot. Pero teka, nabanggit mo yung MMDA na kanina na nag-sponsor ng 250 tickets. So, ibig sabihin ba nito, Chair, okay na? Nagkausap na ba kayo ng MMDA sa issue ninyo? Though hindi naman wala tong kinalaman doon sa Metro Manila Film Festival, pero since nabanggit mo nga ang MMDA, update lang po. We always see everybody as partners, no matter what. So, naniniwala kami na dapat hindi tumitigil yung communication ng bawat ahensya because we have a
meron kaming commitment, 'di ba, sa industriya. So nag-reach out kami sa MMDA to ask for their support for PPP, and we're so happy kasi napaka-positive naman ng kanilang response sa amin. And yun nga, 'di ba? Sila ang isa sa mga unang nag-pledge ng support sa PPP this year. So we're very grateful. Wala namang humarang. Charot. Wala, na-receive na namin yung letter. So happy lang. After this ba nito, Chair, will you be still part of the MMDA or kung ano man ang mga projects nila? Right now, whenever they need us, kung kailangan nila ng suporta ng PPP, we're just here. Ng FDCP, we're just here. They're part of our council eh. Kasama po sila sa FDCP Council. They're one of our council members. So, no matter what, magkarugtong po ang bituka namin ng MMDA. So, sana sa future, we can work together. Last question, ano yung anong tawag? I'm sure natanong na rin sa iyo to, pero ngayon ba less stress na ba ang paghahanda ng PPP sa new normal na ganito, or ano pa ba yung mga challenges na kinaharap nyo in preparing the forthcoming PPP? Ang mahirap talaga kasi yung siguro promotions, dati kasi 'di ba, may kanya-kanyang galamay yung mga films na kasali sa PPP. May kanya-kanya silang promo strategy, may kanya-kanya silang press con, may kanya-kanya silang ginagawang mga gimmick. Ngayon, syempre dahil lahat umaasa din no so sa pwedeng maging returns ng PPP or revenue. Talagang PPP, the FDCP is doing a lot of the work para talaga ma-promote yung festival, which we understand kasi yun naman talaga yung goal namin, makatulong sa mga producers. Ayaw rin namin silang gumastos ng sobra para dito. So ibig sabihin sorry pa, pasundot na lang ha. Ibig sabihin na gagawa din ng kanya-kanyang promo ang mga film producers na kalahok dito sa PPP, or pinapaubayan nila promotion and plugging, advertisement and all sa PPP? Actually, mas availability nila ang hinihingi namin kasi wala kaming tigil sa paglapit sa lahat ng, alam nyo yan, yung mga nandito ngayon. Tinext ko na kayo para please i-guest nyo naman yung mga PPP artists namin sa mga shows ninyo. Pwede ba? Pwede may coordinate sa'yo? Oo, na kay si Gorgie. Lagi niyang ginigas yung mga PPP artists. Thank you, Gorgie, for the help. Ang dami. I think if there's one thing naman, sobrang happy ako sa suporta talaga ng press and our media partners kasi yun nga, it's we're coordinating with the producers. Willing naman sila, 'di ba? Isang tawag lang sa kanila kung available sila, andyan sila to really promote. And kailangan talaga namin lahat ng support to promote PPP. Hindi lang dapat siya nasa fans ng PPP. Kailangan talaga siya mag-extend sa mga fans ng iba't iba pang artista na kasama dito. So, yun yung Sana pati mga big stars makipag-cooperate din. Wow, charot. Tsaka yung difficulty rin talaga nung understanding the platform kasi ang dami niyang mga technical challenges. For example, kailangan na namin maglabas ng festival schedule pero syempre bawat isang kailangan gawin, may coding, may mga nangyayaring kailangan gawin din sa platform. So medyo yun yung kailangan pa nating maintindihan sa new normal. Maraming salamat, Chair. You're so pretty. Thank you. Congratulations and good luck. Thank you. Thank you. Thank you po, Sir Ray. Next po na magtatanong, ma'am, si Sir Glenn Sibonga po. Hello. Good afternoon, Chair. Hi, Glenn. Yes. Rinig na ako? Yes. Ayun. Chair, nasabi mo na nga yung technical challenges and difficulties. Oo. Bukod dun sa mga registration na yan, kasi syempre, di ba, yung free tapos magre-register pa sila sa premium. Gaano sila ka-assured na hindi magka-crash yung website? Kasi syempre, di ba, ang daming manonood. Hindi ako masyadong techie, so parang pa-explain nga. Anticipated namin siya. In terms of the bandwidth, so bandwidth kasi yung tawag doon sa para ma-accommodate yung dami ng subscribers.
nag-ano talaga kami, we are prepared to accommodate up to 25,000 subscribers. So malaki ang bandwidth ng PPP platform, ng FDCP channel. Hindi lang namin to nakikita as a festival na hindi lang natatapos sa PPP yung FDCP channel. We're hoping that this can be something na talagang maging platform ng mga producers natin. So we're prepared for the influx of subscribers. So Buti ganun, Chair. Oo. Pati ba yung Chair, yung 'di ba kasi sabi mo may FanCon kayo? Hindi ba nila may experience yung na-experience namin last time? Hindi na. Hindi namin maintindihan yung sagot ng mga artista. Hindi na. Talagang, oh my God, I'm putting my foot down. Ako rin talagang na-stress din talaga ako sa araw na yon. I'm really, really sorry, everyone. I wanna take the chance to apologize for that. And sobrang thank you kasi hindi kayo nawala. Oo nga. Talagang At hindi- kumapit. Correct. Tapos isa pa, Chair, yung nabanggit na last time yung profit sharing, di ba? Gusto ko lang i-clear, lahat ng producers, including yung mga shorts, ano ba, full length lang ba? Yung Sino shorts, Oo. yung shorts meron na kaming agreed screening fee sa kanila. So kaya nga mas sila yung nasa VOD kasi pumayag sila na on a VOD setup. Syempre yung deal namin with producers, festival screening setup siya. So talagang binigyan lang nila kami ng number of maximum screenings per film. So bawat isang pelikula ay magkakaroon ng maximum na 6 screenings throughout the festival. At kailangan naming i-program yan para masiguradong sa iba't ibang araw, sa iba't ibang oras, may chance na mapanood yung pelikulang gusto ng mga viewers natin. And this is also that we can minimize din yung exposure ng mga full-length films natin sa piracy. Pero itong sharing nito ay para lang sa mga full-length features. Chair, paano yun? Kung mas marami ba yung pelikula ng isang production company, like yung Star Cinema, mas malaki yung makukuha nila? Ganun ba yun? Hindi. Because lahat sila nag-commit lang sa amin ng maximum number of screenings. May manood or wala, they will all get an equal share. Equal sharing. Okay. Thank you very much, Chair, and congratulations. Ang dami na ng bagong pelikula na dagdag. Oo, ang gaganda pa talaga. Sobra. Salamat. Thank you, Chair. Thank you, Sir Glenn. Ang next po na magtatanong, Chair, si Sir Rudolph Ian Alama. Hello, Chair. Hi, Rudolph. Yung FDCP channel ba yung after PPP masustain siya or for the festival lang siya? Isusustain siya. After the festival, we will be working with other online film festivals na gustong gamitin yung platform. And at the same time, magiging may mga pelikula tayong magiging in partnership ay magiging VOD, in a VOD setup siya after the run. Okay, thank you po. Okay po, Chair. Ang next po na matatanong is si Sir Lar. Tito Lar. Hi, Chair. Hi! Ayun. Yung aside from the producers na makakakuha ng proceeds sa festival, are there other beneficiaries? Right now sila lang talaga. Lahat talaga ng gross proceeds, we're not even going to deduct yung gastos sa platform. It's really whatever we make on the subscription. It's diretso sa producers. Okay, and my next question is, how are you going to deal with piracy? Since now uso na yung piracy online, ang dami-daming mga series na napapirate na and I understand pag online yata wala sa mandate ng OMB. Yes, actually isa yan sa mga
before this, I actually just came from a meeting, no. We've been talking to IPOPHIL, so ito lang Intellectual Property of the Philippines. May mandate sila on piracy. OMB naman for the physical copies. Mag-create ng task force. It's an anti-piracy task force kasi commitment din namin yun sa mga producers na during the run, talagang nakaantabay kami for anything na pwedeng mangyari, no. So meron na kaming measures sa PPP pa lang, from the platform to our yung mismong developers namin, meron na kaming mga measures in place, pero kailangan pa rin talaga ng mas maigting at tuloy-tuloy to, no, na to make sure that we can prevent piracy as much as possible. Kaya rin live stream yung setup kasi kung nandun lang yung mga film, syempre yung mga kanya-kanya yung bukas kanya-kanya yung panonood, no. So at least mas pag naka-screening schedule siya, mas controlled namin talaga yung pagpapalabas ng pelikula. Kaya rin ang mga producers natin willing sila to support PPP because hindi ganun ka-exposed yung kanilang mga content. Okay. They just gave us a certain number of screenings. Okay, thank you. You're welcome, Pilar. Thank you po, Titular. Next po si Sir Jerry Alea po. Good afternoon, Chair. Hi, Jerry. Hello. Yes. Yeah, tanong ko lang, bakit sa Pilipinas lang mapapanood itong PPP4? Hindi ba pwede sa Yes. ibang bansa? Oo nga kaya lang kasi yung mga ibang pelikula natin, meron silang mga digital rights sa ibang bansa. So, normally, ang isang pelikula, ang nare-retain niyang rights ay Philippine territory rights. So, basta Pilipinas, pwede siyang makipag-engage sa mga platforms. Pero pag binenta niya na yung rights niya internationally, normally, pag nilalicense nila yung pelikula nila, talagang international nawawala sa kanila. So, talagang pang Philippines lang tayo ngayon muna. Okay. Next question. Paki-differentiate lang yung yung PPP talk box sa PPP panel discussion. Ano yung kaibahan nun? So yung PPP Talkback, ito yung Q&A with the directors and cast. So pagkatapos ng pelikula, yung cast and director ng pelikulang pinanood nyo, let's say Kintsugi, magkakaroon kayo ng Q&A with them. So usapan about the film, anong proseso nila sa paggawa ng pelikula. Yung panel discussion, this is a discussion on the topic mismo. Let's say LGBT panel. Pag-uusapan, asa na ba tayo ngayon pagdating sa LGBT films? Ano ba ang goal ng ano ba yung iba't ibang klaseng LGBT films na nakikilala ba tayo sa ibang bansa as a country na gumagawa ng magagandang LGBT films? So more of different directors' perspectives ang panel discussion. Okay. And then last question ko, after this this PPP4, kumbaga wala ka na sigurong stress, matutuloy na kaya yung matagal nyo nang pinaplano na magka-baby kayo? Finally? Ayoko na nga magsalita kasi baka na-jinx. Goal namin talaga. Kasi nga, basta sabi ko kay Ice bago ako mag-40, next year na yon. So, hindi ko alam. Sana talaga kasi parang I'm not getting any younger. Okay, thank you. Thank you. Thank you po, Sir Jerry. Ang next po na magtatanong is Sir Nestor Cortero po. Yeah. Hi. Hi, Kuya. Yeah, hi, Madam Chair. Nakakalula ang lineup ng PPP this year, no? Parang ito ay isang mother of all film festivals. You may be known as such in the near future. So, is this going to be the new template of the PPP every year? Honestly, Kuya, this was the dream. This was the original plan of the PPP. And I think we went back to the core of what PPP is about. And I'm happy that siguro kung may nagawa po yung pandemic, ito yon na bumalik kami sa core kung ano ba talaga dapat yung PPP. And sana matuloy-tuloy po namin ito. Oo. Speaking of the meron kayong award na sinasabi sa December 12.
sino-sino anong category ang bibigyan ng award? Um, since last year, nag-start na po tayo ng awards night, di ba? We plan to continue that. We're currently finalizing the roster of jury. So, siguro po, magpapa-mini press con po ako para ma-announce sila ng maayos. But in the coming days po, we'll announce po yung jury members. No, Pero alin ang i-judge? Kasi di ba wala namang new films, new features po. this year? Oh. Meron po. Shorts. Yung premium selection po ang i-judge. Okay, so okay. you have He Who Is Without Sin, Kintsugi, He Who Is Without Sin, Kintsugi, The Highest Peak, Sila Metamorphosis, Blood Hunters, The Helper, and may na-miss ba akong film? Cleaners at saka ano pa? Lakaran po. Lakaran. We okay. don't know kasama. Yun po. Pero yung mga, ang tanggal lang po doon, ang hindi lang po kasama yung mga restored. Okay. Last point, no? Ngayon na sarado na yung ABS-CBN, of course, yung film restoration division nila will not be as active as it used to be. Ang FDCP ba o ang national government natin, meron ba tayong allocation para sa film restoration, and how much is the budget allotted to film restoration? In the current budget for the 2021 allocation po for FDCP, we're asking for 10 million for budget just for restoration. Every year, meron po kaming 2 films na nire-restore sa PPP under the ABS-CBN under the Philippine Film Archive. Pero hopefully po pakinggan po tayo ng Kongreso dahil in the recent months po we've been lobbying for an additional budget for more films to restore. Especially ina-amend po ngayon yung ating Heritage Act. Under the Heritage Act, there must be a restoration budget allocated for national artists. And marami po sa collection namin ay galing po sa mga national artists natin. So hopefully, if we reference that law, we'll be given more budget for restoration of more films. Thank you. Thank you, Sir Nestor. Next po na magtatanong si Ms. Melba. Hi, Chair. Hi, ma'am. Hi. Hello po. Hi. We all know ano po medyo mabigat po yung pinagdaanan nyo noong mga nakaraang buwan this year dahil nga nagkaroon ng miscommunication po between you and yung iba po mga tao sa industriya. Ano po yung nakausap at nakumbinsi sila to what's this, cooperate, initiate ba yung move para maayos mag-usap or sila mismo nagpakita ng interest para ho to join and cooperate sa PPP and ibang mga events po ng FDCP? Ang FDCP po ay nag-reach out sa mga producers natin and yung mga filmmakers po natin. Every time meron kaming program. So nag-umpisa po siya sa gano'n na parang hindi po, kahit na nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan and feeling ko na-amplify talaga siya ng social media. Internally, I've been reaching out naman po talaga sa mga filmmakers, lalo na po yung mga filmmakers natin na involved po sa mga programa ng FDCP. Like for example, nagkaroon lang po kami ng FDCP Film School sa Sagay, Negros Occidental. Kailangan po namin ng mga mentors, kailangan po namin ng mga speakers. Hindi naman po sila nag-hesitate na sumuporta sa mga programs namin. So siguro po, I'd like to think that whole incident, I'd like to think that it's a very isolated incident na talagang na-amplify lang po dahil may pandemic. Sana po ganun. Kasi ngayon naman po sa lahat ng mga programa namin, we're in touch with the filmmakers. We're supporting. Hindi po natapos yung pagsuporta namin sa mga filmmakers po natin. Ito po, I think the PPP is a good example of how just looking for common ground and commonalities can help us have a common goal para sa industry.
Check ko ba, may mga issue bang doon kakarating pa sa'yo ngayon? Are you still affected ka pa ba? Or dinedad mo muna? You learn na how to, what's this, i-manage mo or baliwalain yung mga ganyan balita? Sa mga nangyari before kasi very emotional ka. Ngayon ba naapektuhan ka pa or hindi na? Opo, pero nasasabi ko na lang po sa asawa ko. Siya po yung shock absorber ko. So sa kanya po nakadump lahat. Pero ano na, okay naman. I mean, ang hirap po talagang hindi maapektuhan. Pero syempre, I just believe na ano po, siguro service will prevail. Commitment namin sa industry. Yes. Yun importante. Okay, Chair. Maraming salamat po and ingat po kayo and more power. Thank you. Salamat. Thank you. Thank you. Thank you, Miss Melba Llanera. Ang next po, Sir Eugene Asis po. Hi, Chair. Hi. Ang layo-layo nung narating mo since I had a chance to talk to you sa Noy Pits, kung naalala mo yun, sa Glendale. Yes. Mas sinabi mo noon na yung mga pangarap mo, mas parang nasobrahan pa dun sa sinabi mo noon. So anong naging inspiration mo para gawin lahat 'yan? Honestly, I really love this industry. I love what I do as an actress, and siguro I feel like what I have experienced, kasi I really started from being an extra. Pinagdaanan ko po lahat bilang para po siguro makarating dun sa at the point that I was the actress that I am. So siguro dala-dala ko po yun when I became the head of FDCP. How can I change that? How can I make things better for our workers? Paano po natin matitignan ng mas maganda at mas mabibigyan at maiaangat yung antas ng pagtingin sa aming mga artista. So yun talaga po yung naging inspiration. Bit ako. Ayun po. Follow up ko lang yung question ni Melba kanina. Yung sabi mo parang sounding board si Ice dun sa whatever problems that comes to you. How is he naman as a sounding board? Ano yung mga sinasabi niya at ano yung mga pinapayo niya sa'yo? To take a step back and assess po yung nangyayari. Parang he gave me that strength para makita yung kabuuan ng sitwasyon at hindi lang yung nababasa ko, yung napapanood ko, yung naririnig ko. Pag nagstay ka kasi doon, talagang ang bilis talaga niyang makabasag sa pagkatao. Yung talagang parang feeling mo, bakit ko pa ito ginagawa? Why am I still, So, he really helps me put everything in perspective. Like, what is your role? Sabi niya, baka right now, hindi lang nila naiintindihan yung goal. Kasi, ang nakikita nila, yung isang panig lang. Ikaw, nakikita mo yung lahat. Nakikita mo yung issue ng workers, nakikita mo yung issue ng producers, nakikita mo yung issue ng sinehan, nakikita mo yung issue ng audience. Kasi lahat yun sinisilbihan namin. So, that's how I hope na parang kaya siguro maraming pasensya talaga yung pinupuno sa sarili ko para makapagsilbi pa rin no matter what. Oo. Tapos you are a very good actress. Believe ako sa iyo pagdating diyan. Yung sa ginagawa mo ngayon, may panahon ka pa kaya na gumawa kahit isang pelikula in the coming months or next year, kung kailan? It was a choice to not act in films po when I became the head of FDCP. Kasi po, ang dami po naming tinutulungang mga film festivals. Parang ayoko na pong makulayan, di ba, na we are supporting a festival tapos ako po yung artista doon. So it was part of, I would say it was part of the sacrifice. Kasi po yung puso ko po ngayon talaga, it's really on how I can become the best
leader Ganda ng love of story this nila. Pag agency. lumabas, ganda ng ano nilang dalawa. Nakakatuwa. Anyway, last question. Yung bang ano, yung awards night magkakaroon ng TV coverage? Wala pa pong discussion ng TV coverage, pero definitely sa mga social media pages po namin lalabas po yun. Okay. Okay. Thank you and congratulations. Thank you. Thank you. Thank you po, Sir Eugene. Chair, si Sir Archie lang po, wala na po kasi na parang nag-offline na siya. So ang tanong lang niya is ano ang expectations this year in terms of receipts of PPP4 since first time kayong mag-online? Yung realistic sa amin, up to 10,000 subscribers sana. If we can get more, that's amazing. Pero sana man lang ma-reach namin up to 10,000 subscribers for this year's PPP. The high is 25,000. Pero I think realistic, given the time that we have, 10,000 or more is good. Thank you po. Next po is Sir Ambet Nabus. Pa-unmute na lang, sir. Yeah. Hello. Hi, Ambet! Hi, Chair Liza. Congratulations ulit, di Thank ba? you. At nag-subscribe na ako, naka-discount ako for 50 na lang sa 599. Yay! Anyway, ang question ko kasi narinig ko kanina si Tito Nestor at iba pala nagtanong na rin. Follow up lang ako. Gaano kapaka-pressure right now or how much pressure are you feeling right now? Kasi parang itong PPP natin this year, ang pagiging parang sort of test run or preview ng mga magaganap in sa ibang festival kasi after this week MFFF na mag-streaming live din sila. May additional pressure ba sa'yo na aabot ka pa ng December, a week after saka yung MMF? Sobra din kasi yun nga pag nakakausap ko yung mga producers, yun yung hino-hope nila sa PPP na maging ano siya source siya ng ma-analyze nila yung behavior ng audience. Andito pa rin ba, nanonood pa rin ba ng Filipino films yung mga audiences natin? So the pressure for us to reach out to to make this successful is andyan talaga siya kasi marami sa mga independent producers natin, wala naman talaga silang platforms pa ngayon. 'Di ba? Hindi naman lahat may access sa Netflix, hindi naman lahat may access sa iba't ibang streaming platform. So FDCP aspires to at least be that platform for them. So sana talaga, kaya talagang wala kaming ginawa kundi sumulat sa lahat ng gobyerno. Sinulatan na namin para humingi kami ng support. Even private sector, we're asking for sponsorship from them para equivalent to subscribers and tickets and subscription. So hopefully, kailangan lang talaga siyang lumabas. Kailangan lang malaman ng tao na mayroong PPP. Kasi naniniwala akong ganda-ganda ng mga films na nandito sa festival. Correct. At hindi lang maganda yung mga films ko, yung ginagawa mo rin, yung leadership mo rin, ay maganda at mahusay. Na sana nakikita ng gobyerno, nasabi ko na to before sa programa namin, sabi ko sana, huwag lang maging coterminous yung term ni Liza as chair ng FDCP. Kasi sana, kasi napipigil nahihinto bigla pag may bagong leader dyan, di ba? So sayang naman yung effort, ang ganda ng vision and everything. Tapos pag may bagong presidente, may bagong in-appoint na dyan, iba na naman yung priority. Sana wag ganun, di ba? Sana nakikita yan ng mga nasa gobyerno ngayon na sinasabi mong tumutulong right now, di ba? Anyway, balikan ko lang yung awards. Sabi mo kasi, how are you planning to mount or stage yung awards night ninyo? And may mga prizes din bang matatanggap yung mga winners? Kasalukuyan ko siyang ina-appeal para mabigyan namin ng prizes yung aming mga winners. Pero yes, right now kasi 'di ba, as long as the event is recorded, pwede talagang mangyari itong mga events na ito. So under the protocols na sinet ng government and FDCP supports that, isushoot yung mga kailangang i-shoot
para ma-mount yung yung awards night. Okay, thank you very much and good luck. And again, congratulations. Napakaganda. Sobrang ako na-impress doon sa FDCP channel kung saan kaya bonggang-bonggang picture yung nilagay ko doon sa aking membership account. O, di ba? Thank you. Congratulations and good luck. Ang mga Thank you. kasaka, tutulong Yes. pa rin kami sa lahat ng At sabi mo nga kanina kay Ray Pumaloy, pwede naming maanyayahan yung mga artista. No? Oo, ang dami nila. Yes, 170 yan. Yes, we'll just get in touch with you in your office. Salamat and good luck. Sige, salamat. Thank you po, Sir Ambet. Next po si Sir Mario Dumawal. Sir Mario. Hi, Kuya. Hi. Hi, how are you? I'm good. We're just curious, Liza, no? Kasi the SM cinemas have reopened, and from my end, parang nangihinayang lang ako na, that's another venue, no, for the PPP, no? Has the FDCP made any initiatives or kahit man lang sila para to find a common ground, a common venue to experience the festival? I mean, di ba? Ba yung pagsinihan eh. And what is the update on your talks with Ortigas Cinemas? Kuya, sumulat na po kami sa SEAP. Okay. So hopefully kahit a few, actually ang request ko sana kahit yung mga premium selections kasi mga bagong pelikula, sayang. So we're waiting for their answer kasi meron pa naman po tayong 20 days or at least the next hanggang December, no? And we're really crossing our fingers. Same with the Ortigas Cinema. So Ortigas naman po, even the talkbacks, yung mga panel sessions, they're willing to stream it on their pages, ganyan. We're hoping, sumulat na kami sa IATF kasi gusto po namin ng invited, by invitation events na gawin po sa Ortigas Cinemas. So, syempre, gusto ko po munang makakuha ng go signal from IATF na pwede namin siyang gawin. But if this is going to happen, we'll probably have, 1 or 2 events happening at the Ortigas Cinemas and our possible cinema partners. Kasi sumulat, even Cinema 76 have written to us and they're willing to host, any of the events. So, sana, sir. Antabay kami dyan, ha? I'm sure you can do that. Yes, Kuya. Naka-cross fingers. Sana po. Nagre-relax na naman. So parang lagi po namin sinasabi, nagre-relax na naman. We have to really start reopening. We have to, kahit controlled, kahit konting tao, we just have to really start. Kasi this is the only way that we can get people to understand, to work and navigate kahit merong navigate through the COVID situation and still be able to watch in the cinemas. Tama ka dyan, Liza. Let's start kahit na block screening of 20 or 30 people. Yes. Yes, Kuya. At saka siguro parang kasi katulad po nung sa aming protocols, alam ng lahat yung kanilang role. So wala po diyang parang you're saying na parang public na hindi aware. So if those people are aware of the protocols and lahat masusunod, baka po pwede nating umpisahan na ganun para lang yung mindset ba maiba na pwede na talagang pumunta ng mga sinihan. Kasi other countries are starting to do that naman po with strictest protocols. Okay. We look forward to that, ha? Yes, Kuya. Please pray for me. Thank you po, Sir Mario. Next po na magtatanong si Sir RK Villacorta po. Hi, Sir RK, wait lang po. Naka-mute lang po kayo. Hi, Chair. Good afternoon. Hi, RK. Tanong ko lang, this is your 4th year ng FDCP PPP. Kamusta yung mga newbie na tinulungan ng FDCP na mag-feature ang mga movies nila, full-length man or short film? Kamusta ang estado nila? Nasa mainstream na ba sila? Kumikita na ba sila? Do they do TVC commercials? Siguro ang masasabi kong isa sa mga pride ng PPP ay si JC, si Bella na mula first PPP hanggang
ngayon, kasama pa rin namin si JC Santos. May pelikula siya dito. And lagi niyang sinasabi na he's very thankful kasi the PPP platform created that opportunity for him na um, uh, na ma-feature siya or ma-line up siya sa mga, kasi 'di ba parang the films that he has talagang naging box office. So yun yung talagang namin natutuwa kami kasi independent producers here have the opportunity for a nationwide screening. So yun yung I think talagang pinaka-charm ng PPP na it's a commercial platform for independent producers making commercial films. So even sila Direk Junlana and sila Direk Percy, parang laging good words, laging positive yung sinasabi nila about PPP kasi sila din mula umpisa from manananggal sa 23B hanggang sa babaeng allergic sa wifi, ang The Panty Sisters na nakita mo talaga yung paano nila pinag-aralan yung market ng PPP. Nag-umpisa na sila sa art house film na may genre element. Tapos, nagkaroon sila ng ang babaeng allergic sa wifi pero may kasamang rom-com. So, nag-spin talaga sila, The Panty Sisters, which became the box office hit last year. That is because, yun nga, pinag-aralan nila yung audience ng PPP. Sabi nila, nagano lang sila na may virus, pero wala sila nagsabi na nila. Kamusta yung yung mga provincial directors natin? Medyo adapted na ba sa klase ng pelikula na hinahanap ng audience, Pinoy audience? Or they focus on the artsy-fartsy na gusto nila pang international film festival lang? Siguro ay mas bigyan lang sila ng platform. Mas maiintindihan nila yung audience na gusto nilang i-target. Siguro kasi ngayon talagang very very local, very exclusive sa mga communities nila and localities nila yung reach ng kanilang mga films. So platforms like PPP, sana itong ginagawa namin ngayon na nag-expand kami na talagang merong section for the regional films. Meron kaming isang buong showcase para sa mga short films ng regional. Sana mag-umpisa na to sa tuloy-tuloy na paggawa ng mas marami pang pelikula na regional na hindi lang pang art, 'di ba? Na pwede rin silang gumawa ng mga pelikulang genre katulad ng Patay na si Jesus, 'di ba? First year ng PPP yan. Nagustuhan ko yun. It's a Cebuano film, it's a regional film, pero they made it in such a way na universal yung humor, 'di ba? At talagang pumatok siya kahit dito sa mga audience ng PPP. So sana more of those films. Maraming salamat. Good luck. Thank you. Okay po, ang next po chair na magtatanong po si Sir Archie po ulit. Ang question niya is may package daw ba tayo tulad ng MMF at kung saan like 250 per film, the whole family na ang makakapanood. May streaming site ang MMFF which is Upstream. Nagkaroon ba ng posibleng hindi ba naging posible ang partnership sa kanila? Well, kasi ang scheme kasi ng Metro Manila Film Festival, bagong pelikula to eh. So, it's really yung pinaka-platform mismo ng Upstream as an OTT platform, kumbaga bagong pelikula na pinapalabas. So talagang yung pinaka pag-buy ng ticket ng mga tao is parang bumibili ng ticket para manood ng sine. Yung sa PPP, iba yung scheme niya kasi the festival has a limited screening. The film festival ng PPP is a festival setup. Kumbaga, old and new films yung magkakasama. Tapos kahit yung mga bagong pelikula natin, naka-bundle siya sa limited screenings lang sila. Hindi siya yung parang bawat isang pelikula panonoorin mo siya at 250 pesos. Tapos panonoorin mo siya with your family or sa comfort of your homes. Ito talaga as a festival yung setup niya. The MMFF is more of
it's another revenue stream na ginagamit yung platform para maka-generate ng ticket sales so kada talaga yon, kada moviegoer, 'di ba? So hindi siya magkaiba kasi yung yung platform. Okay po, Chair. Thank you po. Next po na magtatanong si Ms. Janice Navida. Pa-unmute na lang po, ma'am. Ayan. Hello. Hi. Okay na. Hi, Chair. Good afternoon. Hi, Janice. Kamusta ka? Kumusta, Chair? Naku, ikaw ang busy-busy. I-guess mo yung mga namin. Sure. This coming artists. Saturday, Chair. Sige, mag-schedule tayo. Yun nga, ang tanong ko, kasi parang, di ba, parang habang papalapit yung PPP4, parami yung mga entries. 'Di ba? From 140 plus lang dati, nadagdagan pa, naging 160. So ang tanong ko ngayon, is it possible na ma-extend pa yung duration ng PPP4 para mas magkaroon ng mahabang pagkakataon yung mga gusto pang makapanood ng, 'di ba? Kasi kung bibili sila ng tickets tapos yung iba working, wala ring time manood, 'di ba? Para ma-extend yung validity ng ticket kung sakali. So from October 31 to December 13 na siya. So you're talking about more than a month of screenings. So hinati namin siya from October 15 to December 13, yung VOD, pwede nyo na talagang ma-access anytime. From November 20 to December 13, kasi syempre we have to allocate doon lang talaga sa exact number ng screenings na maibibigay ng mga producer sa atin. 3 weeks yon. So you have 4 full weekends para mag-binge watch sa mga pelikula. So we hope that that's more than enough time para sa mga subscribers na mapanood lahat ng pelikula. Plus the events pa during the Pista ng Pelikulang Pilipino Festival. Mangyayari siya simula October 31 hanggang December 13. Meron nangyayaring mga events yan sa buong panahon na yan. Oo nga, busog na sa panonood. Baka naman magsawa na pagdating ng MMFF. Na-preempt. Bagong films ang MMFF eh. So iba talaga yung kanilang setup. The setup of MMFF is to bring new films, never before seen films. Yung dito sa amin, yung aming mga premium selection, limited screening mo lang sila makikita. So ang hope po namin ay patikim lang itong PPP sa aming yung mga premium selections at magkakaroon pa ng hopefully theatrical screening or eventually mapunta sila sa ibang platforms at magkaroon ng mas malaking exposure. Oh. And then, Chair, parang habang ongoing ba yung PPP, yung mga hindi nakabili ng before, pwede pa rin humabol kung halimbawa during PPP festival, gusto pa nilang mapanood yung iba, 'di ba? Doon pa lang bibili ng ticket. Posible pa rin ba 'yon? Yes. Available siya hanggang matapos yung festival. Pero hopefully, para talaga masulit nila, before November 20, maano na nila yung premium pass. Kasi yung premium pass, ma-activate talaga siya in its by starting November 20. Oh, okay. I mean yung ma-enjoy nila lahat ng mga pelikulang kasali. So at least before November 20 makabili na ng ticket. And kanina po syempre alam natin na yung 168 films napakarami nga. And sabi niyo nga gusto nating makapag garner ng funds, 'di ba? So paano, Chair? Since sabi mo namang walang makukuhang FDCP dito, lahat ito papunta sa mga filmmakers. Paano ba di-distribute sa kanila yung kikitain sa ticket sales kung sakali? So we will be sharing the sales report sa kanila at the end of the festival. So in constant communication naman kami with the producers para dito. Meron na kaming sinet up na committee kung saan merong nagre-report sa mga producers magre-report sa mga producers natin doon sa magiging sales. And pagkatapos ng festival, yun nga, it will be lahat ng revenue will be shared among them.
Equally distributed ba to, Chair? O parang depende sa nanood dun sa movie? Equally distributed siya. Kasi lahat sila, equal din yung binigay sa amin na number of screenings. So, hindi kami dumepende sa kung ilan yung manonood. So, walang box office gross dito. Ayun, walang number 1, walang number 2 ngayon. It's more like, sana ma-maximize natin yung number of subscribers. And yung third question ko po, since kanina sabi nyo, pinaplano rin yung awards night, tama po ba? Yes. Oo. Curious lang ako, Chair, kung saan manggagaling, sino-sino yung mga tatayong judges, pipili para sa mga winners. Kasi alam naman natin, katatapos lang ng Miss U na naging controversial. Baka meron ding mga talunan na mag-question. Well, kasi 'di ba, ever since naman yung PPP, meron kaming mga selection committee composed of pillars of the industry, from Ricky Lee to Miss Lee Briones, Manette Derit, Direct Joey Reyes. We hope to have the same caliber of jury members para maging masigurado naman natin na talagang ang mga magiging hurado natin ay credible. So hindi naman kami papayag na hindi maayos yung roster natin at hindi maipagmamalaki. Ayan. Congratulations to FDCP and Chair Liza. Napakasipag mo talaga. So excited na tayo dyan sa nalalapit na PPP4. PPP4. Yes. Thank Sama you. all. Thank you. Sana all. Thank Janice. Thank you po, Miss Janice. Ang next po na magtatanong po si Ms. Mars Calio po. Ms. Mars, go po. Ms. Mars? Yes, sana naririnig ako. Ayan, nadidinig na po. Okay, sige po. Curious lang ako dun sa censorship, Lisa, nung some of the films. Yes. Kasi di ba may students tayong manonood, alam mo lang, mga teenagers, ganyan. So paano yung magiging restriction for yung mga films na may R13 or R18 ratings? Paano ma-restrict yun na hindi sila makakapanood or wala silang access, even though some of them will be ticket buyers? So we reached out to MTRCB for their guidance also on this, kasi syempre while right now hindi pa natin, medyo ambiguous pa yung censorship pagdating sa online. We want to make sure na may measures kaming in place for the classification at ratings ng film. So magkakaroon kami ng advisory para i-remind yung ating mga audience doon sa ating classification at ratings ng bawat isang pelikula. On our end then, meron kaming mechanism na kaya kasama yung birth date sa ating platform para masigurado natin na of age yung mga magsa-sign up. And at the same time, yung mga films natin na rated 16 and up will be on a late night programming. May late night. Merong hanggang 2:00 ng umaga kasi pag weekend naman. So, may mga gusto mag-binge watch talagang hanggang pa-morningan. Meron kaming ganun sa Sabado. Sige, bet ko yung mga midnight and beyond. Yes. Screening. So, and then, meron ka na ba so far idea yung mga iba pang pwede mangyari during the Fans Day or the visual fan con sa mga artists? So, yun nga, with the FanCon, meron kami mga merch. Siyempre, very young kasi talaga yung reach ng PPP, di ba? Yung mga kapista talagang mga mga Gen Z millennials. So, may mga merch, merong mga magpe-perform ng mga artists natin. We will also have actors. So, meron kaming isang kinu-cook up na parang it's like a live script reading pero isang eksena lang. So yung mga pinaka-paboritong eksena sa PPP na tinangkilik ng mga
audience natin through the years. I-relive yun ng mga iba't ibang actors. So excited kami doon kasi it's something that we can offer to the fans of PPP. So hopefully umuo yung mga inask namin ng mga actors to do those scenes. Mga iconic scenes yan. At even yung ngayon ay mga kasama sa PPP ngayon na film. So may mga ganong eksenang i-relive. Oo nga. Sana maging siya, FanCon Marathon. Yung tatagal ng mga 3-4 hours. Yeah, parang ganun siya. Parang in and out lang yung mga audience. Magpapamigay kami ng mga merch, mamimigay kami ng mga kung ano-ano. Tapos, may mga pa-games. Tapos, may mga performances. Tapos, may mga meet and greet. So, halimbawa, mag-show up yung isang artista. May chance sila magtanong ng mga questions. Kung mga babatiin sila, i-mention sila or ipipin yung mga mga comments nila. So pinag-aaralan namin kung paano namin ma-take sa online yung experience ng FanCon namin. So medyo medyo challenge siya pero masaya naman. Okay, I'm sure it's gonna be exciting kasi nasa new normal tayo, no? I know. So, pasado na yan, no? Thank you so much. And thank you also para sa mga passes namin. Yes, of course. Yung staff namin, I think bago matapos, will walk you through kung paano kayo makakapag-register for free. So, ang goal po muna natin is makapag-register muna kayo for free sa website. Tapos, ibibigay po namin sa inyo yung mga codes ninyo. Pagpasok niyo po sa mga website ninyo, ilalagay niyo lang po yung code na yon at ma-upgrade na po kayo. Ganun po siya kadali. Okay, thank you so much, Wonder Woman Liza. It's a FDC family. Thank you. Thank you. Thank you po, Miss Mars. Chair, may tanong lang po ulit si Sir Ray Pumaloy. Yes. Wala daw po bang screening kahit isa sa outdoor cinema ng SM Mall of Asia? I know, we're waiting for their reply. So sana malay nyo may press ko tayo ulit para dyan sa announcement na yan. Pero sumulat po kami sa sinihan, sa a few cinemas na pwedeng makapartner namin for kahit a screening or two of some of the films ng PPP, especially yung classic tsaka yung yung premium selection po natin. So abangan na lang po natin. Okay po. May tanong din po si Bond Delinario. Ang tanong niya, since FDCP acts a bridge to help producers get their platforms, nakikipag-usap na rin ba ang FDCP sa streaming platforms like Netflix, Apple TV, HBO, etc. para lumawak pa ang reach ng Pinoy films? Yes. Well, right now, I'll be very honest. Ang talagang pinakakausap namin lagi is Netflix because we've established a relationship with them. It started by working together to develop yung post-production process ng mga pelikula sa Southeast Asia. Isa sa mga nagiging balakid sa mga streaming platforms hindi nakakapasa sa technical requirements, yung sound, quality control ng mga passing yung mga passing the technical requirements. So ginawa namin yan ng Netflix in the past 2 years. So because of that, nakakapag-endorse tayo ng mga pelikula na pwede nilang tignan at i-add sa platform nila. So hopefully ma-maintain namin yan, especially with these slate of PPP films. Okay po. Thank you po, Chair. May mga magtatanong pa po? Okay po, I guess wala na po. Si Miss Evelyn. Miss Evelyn. Hi, Miss Evelyn. Thank you for your message po. This Yeah, is very hello. sweet. Hi, can you hear me? Yes. Yeah, okay. This is my question. Sabi mo kanina, you have been trying to ask the help and support of the government, other government agencies, and other private sectors. I just want to ask if you have you tried asking the help of Senator Amy Marcos, who is very, very passionate about films, having started before the experimental cinema of the Philippines, di ba? So I'm sure matutuwa din yun sa ginawa mo because I believe na during that time na mention niya na yung bang
nagkanya-kanya kasi ng film festivals. There are so many film festivals na nag-mushroom na sa industriya. So, para ba ang gusto niya mangyari is pag-isahin. And I think this is the time that you have succeeded in doing it. You, with this PPP in this project, mounting this big project, I'm sure ikatutuwanan and she will be very supportive. Have you talked already regarding this? Yes po. We had a meeting because she heads the creative industries sa Senate po. And marami po sa mga initiatives niya ay sinusuportahan po ng FDCP. And also during the budget hearing po, when we had a budget hearing with Senator Risa Hontiveros, isa po siya sa mga sumuporta na ma-approve at ang budget ng FDCP. So we hope yung mga hinihingi po namin para lalo pa pong matulungan yung industriya ay mapagbigyan po ni Senator Amy and the Senate and the Congress. Oh yeah. I'm sure she will be very happy to support you because dream niya to eh. Na-mention namin niya noon in one of our interviews with her na sana magkaisa na kami. Magkaisa na kayo, parang sabi niya gano'n. I'm sure she would be very happy seeing this, no? Sa ginagawa mo. Yes po. Yeah, we update naman po. Actually, I think we also wrote to her office. Thank you po. For support. Yay! Oo. Thank Yeah. Yun. Yeah. So, Thank you, congratulations and thank you. Salamat po. So, Wonder Woman ka nga. Thank you po, Miss Evelyn. Ang next po na magtatanong si Sir Peter Ledesma. Hi, Madam Chair. Hi, Peter. Kamusta? Good evening. Hindi ka lang superwoman, kundi darling of the press ka pa. Ay, Kasi grabe ha, talaga ikaw lang ang sa pandemic na to, ikaw lang lagi nagpapatawag ng press con. Meron kang concern sa amin sa entertainment media, kaya mahal na mahal ka ng entertainment press. Thank you. Meron akong itatanong kasi 'di ba mahusay kang umarte, si Aiza mahusay umarte. Sana makapanood naman kami sa darating na panahon na sa PPP na yan, ng pelikula ninyo, nang sa gano'n eh, 'di ba? Meron bang ganong plano sa kasakali, 'di ba? Sana ako na mag-produce kung mayaman ako if ever. Pangarap ko po 'yan. Kung meron po akong bucket list, sana makaarte ako sa isang pelikula kasama si Ice na. Yun ang bet namin. Alam mo, marami din kami naghahangad na gano'n kasi napapanood kita doon sa Regal Movies, ang husay mo umarte. So, parang sabi ko parang PPP, pista ng pelikulang Pilipino, dapat merong entry dito ang Liza Dino and of course Aiza Seguera, di ba? Sana mangyari yun na. Sana! Diyos ko po, producers please. After FDCP. Sabi ko nga kung mayaman lang ako na yung mapuproduce, di ba? Anyways, ang aking next question is, yung yung tickets ba natin is kahit doon sa abroad mga kababayan natin ay makaka-avail sila nito? Yun nga, right now, talagang pang Pilipinas lang po. Isa po sa mga limitations yan ng mga producers natin. Naka-geolock siya sa Philippines. Pero of course, in the future, ang goal po namin is yung mga ma-acquire natin. So when you say acquire, yung mga magpapalabas po sa platform ng FDCP channel ay accessible po sa buong mundo. So yan naman po yung mga next steps natin pagkatapos ng PPP para marami pa ring mga pelikulang Pilipino yung ma-access dito sa magamit itong platform na to for our kababayans in other countries na makapanood ng Filipino films na magaganda. Oo, bongga yan. And well, my vibes is dahil sa bahay nga na manunood na yung mga tao, hindi na delikado, mukhang mas magtatagumpay itong PPP4 na to, di ba? Naku, sana po, magbilang anghel kayo, promise. Parang magbibilang anghel ako kasi parang ang dami mag-a-avail nito. Nagdadasal. Hindi na nila kailangan mag-gasolina, hindi na kailangan mamasahe to go to theaters, di ba? To cinemas. Diba? Namamanata na ako sa Baclaran, kaya po para lang talaga manood lahat kasi Oo, sana panoorin naman ng lahat ito kasi napaka worth watching naman ng lahat ng entries, no? At talagang nakikita mo naman at saka ito yata ang festival na napaka daang-daan yung mapapanood mo. Parang ito lang yun, first time the history ng movie industry natin, di ba? Oo.
Kaya Nako. congratulations to you and to your Thank staff. you. Talagang Supportahan niyo po kami. napakatindi ng team mo talaga, ang sisipag ninyo. Congratulations. Yeah. Ayan. Grabe, nagpapasalamat din po talaga ako sa team namin, sa FDCP. Ito pong mga nandito ngayon nakikita nyo, sila Sed, sila Raymond, sila Netchay, lahat, sila Sano, lahat po ng mga kasama namin sa FDCP. Kung sinasabi nyo pong masipag ako, sila po doble-doble yung sipag nila para lang po magawa yung mga projects namin. Pero ikaw yung instrument, ikaw talaga yung nagli-lead sa kanila. Kaya congratulations, Madam Chair. Thank you so Thank you much. so much. Thank you ha sa pag-entertain na aking question. Thank Yes, you. you're Good welcome. luck. Bye. Thank you po, Sir Peter. Ang next po na magtatanong si Miss Josephine Bonsol po. Miss Jo. Hi, Chair! Hi! Congratulations po, Chair. Ako tatanong po, Chair, nangihinayang ako na ano po nangyari dun sa app? Kasi di ba sa app dati may voting? Oo. Sana po may app para mabilis for people to check kung ano yung screening schedule para hindi na sila maghanap pa ng table. Oo. Actually, may tama ka dyan. Hindi ka, I think it's one of the things na, kasi iba yung supplier namin dun sa app na yon. So siguro hindi namin sila na-integrate, pero I will check kung meron pang way para magamit namin yung pistap para magamit namin siya for the festival screenings. Kasi yun din talaga yung hinihingi ng mga subscribers ngayon. But thank you for that suggestion. Team, are we listening? Can we that? Na-overlook ko yun, I love you, Chair. Ang ganda-ganda sana noon kasi para madali for us. So, thank you. Tsaka yung voting, kasi di ba may audience choice din talaga kami. So, sige. Oo, ginamit namin yun, Chair. Nag-subscribe ako, nagboto-boto ako doon dati. Ang galing. Sige, salamat. I think that was discussed during our meeting. Kaya lang I will update kung asan na kami ngayon with the app kasi nga ibang kasi siya developer. We'll see kung paano namin i-align. Thank you po. Meron po ba kayong last question, meron po ba kayong particular show or program or campaign for students? Kasi alam niyo naman yung mga bata na gusto rin na i-feature yung pelikula kasi ginagamit po sa school din yung mga films. So meron po tayong 30% student discount para po sa mga students. So they just have to show us their student ID and we can give them the discount. Tapos po meron din kaming parang ilalabas na barkada package. So parang 5+1. Pag bumili ka ng 5, meron kang 1 libre. So may mga ganong promo na ilalabas in the coming days para mas maka-reach out sa mas maraming students. Thank you po, Chair. You're welcome. Thank you, Miss Jo. Yung next po si Miss Erlinda Rapadas po. Okay. So next time, ganito na talaga yung magiging format natin. Thank you so much sa inyong patient in the past few press con. Ganito na lang po pag nag-feature po kami ng ibang mga artists. Ito na lang po yung Hello, format. Chair. Good afternoon. Thank you. Good afternoon. Hello. Yes. Hello. Yeah. Naririnig mo ako, Chair, Liza? Yes. Hi, ma'am. Yeah. Hello po. Yeah. Alam mo, napakaganda talaga nitong PPP, kasi nabigyan mo ng chance yung mga producers, directors, artista na, di ba, usually sa mainstream yung mga pangalan ang binabayaran yung artista. Pero dito sa PPP, di ba, yung makikita mo na yung quality ng pelikula ang mapapanood, di ba? Yes. At saka yung mga hindi pinapansin ng mga artista na malalaki, mga director, ito yung kanilang outlet na mapakita na nakakagawa sila ng magandang pelikula. Ay, totoo na po. Pwedeng ihanay sa mainstream movies. Pero ang ko lang, hindi ba parang malaking kompetensya ito sa Metro Manila Film Festival dahil kumbaga ito maugong na pinag-uusapan, maraming nagpapasalamat sa iyo. One time, big time ang Metro Manila Film Fest, di ba, na pabonggahan, palakihan ng artista, palakihan ng production cost.
Pero dito sa PPP talaga talent, yung istorya, yung ganda ng kwento ang sino-showcase. And for that, habaw kami sa iyo. Pinaghirapan mo yan. And congrats. Thank you Teresa. po. Yun lang. Yes, ako naman po naniniwala ako na ang Metro Manila Film Festival and PPP, it serves a different market. Ang Metro Manila Film Fest talaga, tradisyon na po yan. At talagang sabihin natin pangkalahatan talagang even our masses na hindi nanonood ng pelikula every year. Once a year, manonood sila ng pelikula, manonood po sila ng pelikula sa Metro Manila Film Festival. So, I hope na more than maging competition, mag-complement po ang mga festivals na ito dahil both are platforms, both are spaces for Filipino films. So, yun po talaga yung dream ko. Kasi kailangan pong magkaisa, hindi po dapat na nagko-competensya. Okay, thank you and good luck. Thank you. Thank you so much, Ms. Erlinda. Thank you po, Ms. Erlinda. May tanong lang din po si si Georgie Alcantara po of Sunstar Davao Chair. Yes. Is FDCP planning to provide grants in the future for young and talented budding filmmakers? Yes, we actually have a few programs just for that. Etong Sine Kabataan natin ay it's a film lab for our young filmmakers. They will go through a lab bago nila gawin yung pelikula nila, tapos magkakaroon sila ng 100,000 as seed money para ma-shoot nila yung mga pelikulang kinoconceptualize nila in the Sine Kabataan Film Lab. Meron din tayong Cine School, partnership namin ito with CHED. Ito naman, 125,000 ang seed money na ibibigay natin sa mga recipients ng free tertiary education. So ito po yung mga estudyante natin na nakakuha po ng libreng edukasyon mula sa ating gobyerno. I-document at gagawin po nating docu-film ang kanilang journey into being a recipient of this, at may lab din yan kasama at gagawa sila ng mga pelikula. Meron din po kaming Sovo Lab. Ito pong Sovo Lab namin ay lab para lang po sa mga Mindanaoan filmmakers. 7 projects po ang binigyan namin ng tago 100,000 in support. And sa pitching po nila, ang 2 pelikula po ay mabibigyan ng 1 million each para magawa po nila ang kanilang mga film. So ito po ay steps ng FDCP para hindi lang pang-industriya yung programa namin. We are really helping the regions. We're creating specific programs para ma-empower yung mga regions natin sa Philippines. So, ang susunod po ng Sovo Lab na Southern Voices ay Visayan Visions para sa Visayan filmmakers at Luzon Panorama Lab para naman po sa ating mga Luzon filmmakers. Ito po ang the next 2 years of FDCP. Thank you po. Chair, may pahabol din po si Miss Pilar. Si Miss Pilar po, ang tanong niya, nag-start ka na ng testing ng live streaming mo na Liz Laugh Love. Magtutuloy-tuloy na po ba yan, Chair? Akala ko talaga magkakaroon ako ng oras para sa sarili ko through that blog. Kaya lang, wala talagang time. Nagsushoot lang ako ng content, hindi ko naman ma-edit. So, but thank you, Miss Tita Pilar, for still following Liz Laugh Love. Someday. Okay po. Ayun po. Thank you po so much, Chair. Ayun po. Bale, mag-share na po kami ng video, and one from the team po will explain how to go about the availing the free subscription to be able to watch the short films po. Okay. Hi everyone, good afternoon po. Can you all hear me? Mahina. Game. Hello po, Chair. Can you Yes, pakilakasan. Hello po. Mas clear na po ba, Chair? Sorry po. Sige pa, louder pa, konti pa. Okay po. This one, Chair, okay na po ba? Yan, okay. Okay po.
So, we'll play na po. So this is our webpage po for the FDCP channel, and this one is the registration webpage. So to create an account, you have to fill out your name, email, mobile number, birthday, and your password. Your password must contain at least 8 characters po, so you can proceed with the registration. Once your details is complete, just click the registration button in red below, and also this will direct you na po to your, sorry po, I'll just have to rewind. Oops. So this is the registration in red below, and then this will direct you po to the web page where you can choose your subscription plans. So right now po, we'll just choose our free subscription plan. Once you're subscribed po, you will be redirected to your own user profile where you can check out the festival calendar, and also the FAQs are listed below here. And also our virtual cinematheques, which are Manila, Iloilo, Davao, and Nabunturan, are also presented here. And on the top right corner po of the website, you can check out your profile where you can edit your details, like your profile information, update your password, and as well as your email. Once po na makapag-register po kayo for free, you don't have to register again so para mag-avail ng any pass po like yung premium natin. You just have to upgrade po via your own profile. And you may also log out na po through here. So that would be all lang po. So yung pag-upgrade, ipipress nila yung subscribe na yon, yung nasa tabi ng Yes po, Chair. Dun po sa mismong user profile po nila, dun po nila ma-upgrade yung... Oo. Okay. So, pag-press nila nun, anong mangyayari doon sa free, doon sa sa main channel? Ay doon sa pag-press nila ng subscribe. Sige, i-ano natin. Sorry po, Chair. This is pre-recorded po. Pre-recorded siya. Opo. Okay. So, pero explain ko na lang po, Chair. Once na sige. they click po yung subscribe here, they will be redirected po to DragonPay's system naman na po. Okay. So, diretso na po doon. And they can choose po via any mode of payment na they want po. No, but if it's for free nga, yung code yung gagamitin nila. If voucher, Chair, yung gagamitin po voucher. nila, our developers are still working on it, ma'am, so we can still show din po yung sa ating pre-recorded. Okay. Pero yun po, Chair, mag-record naman po yun sa system, sa DragonPay, and then it will be waived from there po once na ma-input po nila yung voucher nila. Okay. Sige. All right. Sige, once it's available, siguro we can reach out sa ating mga members of the press para step by step maibigay at maiguide sila for this. Ano na lang po, for this naman po, I will assign our media relations staff para matulungan po kayo sa pag-subscribe po at mag-register po, pag-register nyo po sa FDCP channel. And if you're having difficulty, we'll be more than ready to help you para maka-sign in po kayo. Ayun. Anything else? Meron pa ba? Mukhang wala na po. Ayun. Chair na magtatanong. Sige. Maraming salamat po, everyone. Sige. And I'll close lang po with, tonight po is the Philippine Cinema Night. Hindi lang po itong local film industry yung tinutulungan natin. Today po, since October 21,
we participated in the Busan International Film Festival that was done online. We have films po na nakasama dun ngayon at mamayang gabi po ay Philippine Cinema Night kung saan i-feature po natin lahat ng mga producers natin na currently doing looking for collaborations with international partners, mga pelikula po nating tangpok sa Busan International Film Festival at ang mga pelikula at productions po natin na nakapag-shoot at nakapaggawa ng pelikula during quarantine. Ito po yung tinatawag naming quarant cinema. And we will give them recognition dahil pinakita po nila ang resilience ng mga Filipinos and through by still creating and still continuing to create despite the pandemic. So tonight po yan, I'll ask my team to send you po links just in case gusto nyo pong umattend kasi marami po tayong mga government partners and mga producers and filmmakers na makikiisa po para po sa Philippine Cinema Night natin. So hopefully you can attend that. It's gonna be at 6 o'clock I think or 6:30 po ng gabi. With that, maraming salamat po sa inyong lahat. Napakalaki ng utang na loob ko po sa inyo for everything that you've been doing to support the FDCP and our programs. If you tell me that you appreciate po na you're always part of our events, it's because sobrang laki po ng ginagawa ninyo para ma-share po natin sa buong Pilipinas, sa lahat po, sa buong sambayan ng Pilipino, lahat po ng mga pwede nating gawin at tulong para po sa film industry. So sana po matulungan niyo po kami sa PPP. Please promote and if meron pong mga media partners na interested to feature our PPP artists, yung mga director natin, mga actors po natin, please don't hesitate to reach out to our media relations team, si Netchai, si Sano, and the rest, because any promotion, any opportunity for us to spread the word about PPP, malaking bagay po talaga sa amin yun. So maraming salamat po ulit for this. Thank you. Thank you po, Chair Liza. Thank you, everyone. Till the next press con. Yes, till the next one. And Promise. if there are opportunities for guestings po, you may contact Justin. Justin is the constant na kumukontak po sa inyo lahat. We really need further exposures para sa mga artists na para makapag-promote po. Not only the mainstream but also the. Thank you, Netchai. Let us know po. Salamat po. Salamat, Leo. Thank you, Chair Thank you, Liza. Chair. Thank you, Uy, thank you. Thank you, Lahat na Chair. nakikita ko, babasahin ko na lang. Adore, Romel, Noni, salamat, Joey. Congratulations, Chair. Thank you, salamat. Stay safe, everyone. Miss Julie, stay safe. Thank you, Chair. Chair. I love you. Wally. Kontakin na lang ni Ate Julie ha. Si ayaw ko Justin. nga. Alam mo na para sa guesting. Oo, ang dami yung mga ano namin. Si Justin po, pwede nyo pong kontakin. Kaya nga weekly. Diba? Ongoing na ang PPP. Oo, sana. Araw-araw. Ganun. Oh, araw-araw. Why not? We can, basta ba available sila? Si Justin, Miss Chair, si Justin na lang ang kukontakin ko. Oo, si Justin and si Lynette Shai. Yan. Opo, para lahat isahang way na lang po. Kay Justin na lang po. Tapos kami po magpe-prepare para sa Yes. Thank you. Wow, thank you, Chair. Thank you. Thank you. Bye-bye. Saya-saya. Thank you. Miss Evelyn, salamat. Odi, oh my God. Thank you. Guess nyo naman sa Cinema News ang mga PPP